July 22. Another one. Premium barang. Iba naman to. Iba yung parang. Ito, hindi ko lang punta. Grabe, packaging ah. Nakatubos. June 2025 pa expiration. Thank you. Like and subscribe. So ito try natin. Gawa tayo ng kape. Yan. So ito yung Pongka. Sure ko yung kape. Sana pero may video ko yan. So ito yung lalagyan ng kape. So water. I-click siya. Meron ako instruction dyan. So, hanggang ngayon, okay pa siya. May 1 year na. Ito naman, tipal. 2 years. 3 years. Tagal na rin. Ayun, yung aming ano. Yan, ilang taon na yan. Digital siya. Mura lang siya. Hindi rin siya. Shopee or Lazada. Ano, video na mga yan. So, kung gusto yung interested kayo yan, you can search. Tipal. Gagawa ako ng gagawa ako kape ngayon. Kaya lang post ko na. Ito yung multiply. So, ito yung dating kape namin. So, dito